Welcome to #Mulat, Diliman Commune Revisited Walking Tour, of course, which is part of the Diliman Arts and Culture Month. Before we start, let me introduce myself. Ako nga pala si Diane, ang iyong tour escort for today, and ako po si Ito mula sa Kolehiyo ng Agapan, Lipunan at Filosofiya, tour guide niyo po ngayong araw. Ako naman po si Joshua, wala lang akong name tag ngayon, pero Joshua. Galing rin po ako sa College of Social Sciences and Philosophy at ako rin ay isa sa mga tour guides inyo today. Guillermo Tolentino's interpretation of the second stanza of Mi Ultimo Adios was The Oblation.